Piniprito muna natin siya ng pasta. Sarap. Natin yung may mga taba sa ilalim. Para magmantika. Kasi pag pinirito, hindi siya nakakaunay kainin. Okay guys, takpan natin. Ayan. Yun guys, pag nagmamantika na siya at naglalaki, silagyan natin siya ng dry salt. So yun ang masarap na adobo, ganitong gawin nyo. Prito nyo muna siya ng medyo naglalaki, then saka nyo lagay yung soy sauce. Tapos guys, haluin natin para mag-cover yung soy sauce sa milk. Palambutin natin siya, lagyan natin siya ng tubig para hindi nasunog at lumambot. Sulakin muna natin siya, then saka natin lalagyan ng suka. Lagay natin yung paminta para maano din yung lasa niya habang naluluto. Then takpan natin para lumambot. Yes! So yan guys, kumulo na siya. Lagyan natin siya ng vinegar. Hindi natin hahaluin yung vinegar para hindi siya maglasang metal. Hayaan lang natin siya makulangin. So takpan natin. Magpipirito tayo ng patatas. Patatas, very good. Well. Ngayon, tapos na kami ni Shelly sa yung pagpiprito kasi ng patatas may kakaibang lasa na nabibigay sa adobo. Prito natin. happy, I was not care about other food. So yun guys, nagmamantika na yung So yan guys, nagmamantika ng ating adobo. Lagay natin yung patatas. So yan guys, nagmamantika na yung ating adobo. May patatas yung adobo ko kasi yung mga bata dito nahilig sa may patatas. Yes. Anagkala. Begging. Ay, lagyan natin siya ng guys, lagyan natin siya ng brown sugar kasi hindi kami masyado naglalagay ng instant seasoning. Brown sugar lang. Ayan natin siyang magsama-sama yung lasa. So yun guys, ang masarap na adobo. Nagmamantika. Ay, yeah. Iga na nagmamantika pero malambot yung karne. Ang dami masyado.